Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw mga butihing mag-aaral. Ako si Nafisha de Bergalen ng Amay Pakpak Central Elementary School, Marawi City Division, ang inyong magiging guro sa ikalimang baitang sa Araling Panlipunan para sa ikatlong linggo. Sa linggong ito, ating tatalakayin ang pinagmulan ng unang pangkat ng tao sa Pilipinas ayon sa una, teorya ng Austronesiano; pangalawa, mito ng Luzon, Visayas at Mindanao; pangatlo, relihiyon at iba pang teorya. Ang una nating tatalakayin ay ang teorya ng Austronesiano. Ang katawagang Austronesian ay tumutukoy sa pangkat ng mga taong gumagamit o nagsasalita ng wikang Austronesian. Sila ay nanirahan sa gawing Timog Silangang Asya, Polynesia at Oceania. Ayon sa teoryang Austronesiano o teorya ng Austronesian migration ng arkeologong Australian na si Peter Bellwood, ang mga Austronesian ang ninuno ng mga Pilipino. Ipinaliwanag ni Bellwood na ang mga Austronesian ay dumating sa Pilipinas noong 2500 before Common Era, sakay ng isang balangay tulad ng nakikita sa larawan mula Taiwan na orihinal na nagmula sa Timog China. Naging batayan ni Bellwood ang pagkakatulad ng mga wikang gamit sa Timog Silangang Asya at Pacific. Maging ang antropologong Amerikano na si William Solheim II ay naniniwala rin na ang mga Austronesian ang mga unang tao sa Pilipinas batay sa kanyang Nusang Tao Maritime Trading and Communication Network hypothesis. Ang Nusang Tao ay hango sa mga salitang Austronesian na nusa at tao na nangangahulugang tao mula sa timog. Naniniwala si Solheim na ang mga Austronesian ay nanggaling naman sa Indonesia at nagtungo sa Pilipinas bago marating ang Timog China. Ngayon, alamin natin ang pinagmulan ng unang pangkat ng Pilipino ayon sa mito ng Luzon, Visayas at Mindanao. Mga bata, alam ba ninyo ang ibig sabihin ng mito? Ang mito o myth ay galing sa salitang Latin na mythos at mula sa Greek na mutos na ang kahulugan ay kwento. Ito ay kwento na karaniwang tumatalakay sa mga Diyos at nagbibigay paliwanag tungkol sa pagkakalikha ng mundo, ng tao at iba pang nilalang. Ang mito ng Luzon. Ayon sa mito ng Luzon, nagmula ang unang tao sa Pilipinas kina malakas at maganda. Ayon sa kwento, may isang ibon ang nakakita ng uod sa isang puno ng kawayan. Tinuka niya ang kawayan hanggang sa mabiyak ito. Buhat sa nabiyak na kawayan, lumabas ang dalawang nilikha. Isang lalaki na tinawag na si Malakas at isang babae na tinawag na si Maganda. Ang mito ng Visayas. Ayon naman sa mito ng Visayas, nagmula ang unang tao kina si Kalak at si Kabay. Ayon sa kwento, si Kaptan na isang Diyos ay nagtanim ng isang damo. Mula sa dahon ng damo ay biglang lumitaw ang isang lalaki na si Sikalak at isang babae na si Kabay. Ang mito ng Mindanao. Ayon naman sa mito ng Mindanao, ang unang naging tao ay mula sa mag-asawang Mandayan. Ayon sa kwento, may isang ibong limukon ang nangitlog ng dalawa. Nang mapisa ang dalawang itlog, lumabas ang unang lalaki at babae. Sila ay ang itinuturing ninuno ng mga Mandayan. Ngayon, dumako naman tayo sa relihiyon. Una, ang relihiyon ng Kristyanismo. Ayon sa Biblia sa aklat na Genesis ng mga Kristiyano, ang unang tao sa mundo ay sina Adan at Eva. Sinasabing nilikha ng Diyos mula sa lupa si Adan sa ika-6 na araw ng paglikha. Si Eva naman ay hinugot mula sa tadyang ni Adan. Si Adan ang unang lalaki sa mundo
samantala si Eva naman ang unang babae. Pangalawa, ang relihiyon ng Islam. Ayon naman sa Quran, ang banal na aklat ng mga Muslim, ang unang tao sa mundo ay sina Adam at Siti Hawa. Sila ay nilikha ng Allah, ang nag-iisang Diyos ng mga Muslim. Si Adam ay lalaki at babae naman si Siti Hawa. Sinasabing nilikha si Adam mula sa luwad, samantala si Siti Hawa ay hinugot naman mula sa tadyang ni Adam. Ang iba pang teorya na pinagmula ng unang pangkat ng tao sa Pilipinas ay ang teorya ng core population at ang teorya ng wave migration. Ang teorya ng core population. Isang Pilipinong antropologo naman ang naghain ng core population theory upang ipaliwanag ang pinagmulan ng lahing Pilipino. Batay sa teorya ng core population ni Felipe Landahucano, ang mga unang Filipino ay mula sa isang malaking pangkat ng mga sinaunang tao sa Timog Silangang Asya. Ito ay batay sa pagkakatulad ng mga labi ng Tabon Man, isang Homo sapiens sapiens, sa iba pang natagpuang labi sa iba't ibang parte ng rehiyon ng Timog Silangang Asya. Ginamit na batayan ni Hucano sa kanyang teorya ang mga nahukay na labi ng tao ng grupong pinangungunahan ng antropologo na si Dr. Robert Fox sa Tabon Cave sa Lipon Point sa Palawan noong 1962. Tinatayang nasa 22,000 hanggang 23,000 taon na ang mga nahukay na labi na kinilala bilang Tabon Man. Sa patuloy na pag-aaral at paghahanap ng ebidensya ng unang mga Filipino, napatunayang mayroon pa palang mas naunang taong nanirahan sa Pilipinas kaysa sa Tabon Man. Noong 2007, natuklasan ng mga arkeologo sa pangunguna ni Arman Salvador Mijares sa Calao Cave sa Piña Blanca, Cagayan ang isang maliit na bahagi ng buto ng paa ng tao. Isang mahalagang tuklas ang pagkakatuklas sa Calao Man na nakapagpapatunay na may naninirahan na sa Pilipinas 67,000 taon na ang nakalilipas, 47,000 taon na mas maaga kaysa sa Tabon Man. Kaya ang teorya ng core population ni Hucano ay napabulaanan. Ang teorya ng wave migration. Ayon sa teorya ng wave migration ni Henry Otley Beyer, dumating sa Pilipinas ang pangkat-pangkat ng mga tao mula sa iba't ibang bahagi ng Asya. Batay rito na unang nakarating sa Pilipinas ang mga Negrito na naglakad mula sa Borneo gamit ang tulay na lupa na nagdurugtong noon sa Pilipinas at sa Asya. Sinundan sila ng ikalawang pangkat, ang mga Indones, sakay ng mga bangka mula Timog China at Indochina. At ang pangatlong pangkat na dumating sa Pilipinas ay ang mga Malay. Pinabulaanan ng mga antropologo at historiador ang teorya ni Beyer sapagkat wala itong sapat na katibayan na makapagpapatunay rito. Ngayon mga bata, nalaman na natin ang pinagmulan ng unang pangkat ng tao sa Pilipinas ayon sa mga teoryang ating napag-aralan. Ako si Nafisha Di Bagalan, hanggang sa muli, paalam!